In our gospel, our evangelist St. Luke told us the tax collectors and sinners were all drawing near to listen to Jesus. But the Pharisees and scribes began to complain, saying, "This man welcomes sinners and eats with them." Gusto ko pong pagnilayan natin ang dalawang ito. Masungit na reklamador versus mabait na mapagpasensya. Pwede pong pakiulit. Masungit na reklamador versus mabait na mapagpasensya. Kung titingnan niyo po yung katabi niyo, nasan siya doon? Mabait na mapagpasensya, hindi ako naniniwala, plastic. Baka naman, masungit na reklamador. Tignan po natin ang mga qualities ng dalawang ito. Ang masungit na reklamador, agad nagagalit. Ang mabait na mapagpasensya, hindi agad nagagalit. Iniisip muna kung anong magiging epekto nito sa kanyang kapwa-tao. Ang masungit na reklamador, pag nagkamali ang iba, lalong ibinababa. Ang mabait na mapagpasensya, iniintindi. Baka naman may problema siya, kaya nangyari yun. Ang masungit na reklamador, laging sinisisi ang mali sa iba. Subalit, ang mabait na mapagpasensya, iniisip niya, ano kaya yung naging contribution ko, bakit ganun yung naging gawin niya? Bakit kaya nangyari yun? Baka naman may nagawa din akong mali. Ang masungit na reklamador, lahat isinisisi sa Diyos yung mga masamang nangyayari sa Kanya. Ang mabait na mapagpasensya, kabaliktaran. Sa lahat ng mga nangyayaring mali sa Kanya, hindi niya sinisisi ang Diyos. Tinitignan niya kung ano yung wrong decision niya before at humingi siya ng grasya sa Diyos upang maitama niya ang kaniyang mga mali. Kung titignan po natin, ayan ang pinapakita ng ating mabuting balita, ang mga Pariseo at Eskriba para silang masungit na reklamador. On the other hand, Jesus is the model par excellence of being kind and patience, especially to sinners. Tingnan niyo po, sa ating mabuting balita, ayan ang pinakita ng mga masungit at reklamador. Kasama niya yung mga makasalanan, magiging marumi siya. Sino bang Diyos na yan na sinasabing siyang Mesiyas? Bakit ang pinakikisamahan niya ang mga masama? Pero kung titignan natin, ang totoong taong mabait, nakikita ang pagkakataon sa isang tao na meron siyang kakayahan na baguhin ang kanyang sarili. For Jesus, lahat may pagkakataon upang baguhin ang sarili. Alam niyo po, ang isang tao, hindi mo mababago yan pag lagi mong sinusumbatan. Pag lagi mong pinapamukha sa kanya na mali siya. Oo, pwede mong sabihin yan, pero sa tamang paraan. Hindi yung parang nilulugmok mo. Si Jesus, lagi niyang nakikita ang pagkakataon during his table fellowship to be with the sinners, to talk to them, to teach them. Ang katotohanan po, wala namang detalye doon sa mga table fellowship ni Jesus sa mga makasalanan. Lagi nating nababasa, naririnig, lagi niyang kasama ang mga makasalanan at nakikikain siya sa kanila at nilalapitan niya. Wala namang detalye. Pero kung babasahin niyo po ang ibang Bible scholar doon sa mga biblical commentaries, makikita niyo, sinasabi nila, maybe the table fellowships of Jesus or his opportunity to talk and to be with the sinners are his opportunity to teach them.
to remind them of what they have done wrong. And with respect, Jesus taught these persons. Kaya po nakuha ni Jesus ang loob nila. Kaya naman si Jesus, maraming makasalanan ang nagbalik loob dahil sa kanyang pagiging mabait at pagiging mapagpasensya. My dear brothers and sisters, a follower of Jesus is someone who show mercy and compassion, is a person who is kind and show more patience. Madalas, nawawalan tayo ng pasensya, lalong-lalo na kung meron na tayong sense of entitlement. I am the boss. Pag nagkamali ka, alis ka na dyan. As if, ikaw naman, hindi nagkamali. Kaya tignan po natin ang ating sarili, mga kapatid. Isa ka bang masungit na reklamador? O isa kang mabait na nagpapakita ng pasensya, pagtanggap sa iba? Lalong-lalo na doon sa mga nagkakamali, doon sa mga isinasan tabi. Our gospel for today is teaching us to imitate Jesus, especially His understanding, His love, His concern for sinners. Let us pray for sinners, especially for their conversion. Ang tagasunod ni Jesus, hindi masungit na reklamador, kung hindi isang mabait na tao na nagpapakita ng kabaitan at pasensya sa lahat ng kaniyang nakakasalamuha. In this Mass, let us pray to God that He will grant us to show mercy and compassion and be kind and show patience to all. Amen.